Ano kaya mo to? Mag-away lang ko dito! Away kita! Ano ba ikaw? Tindor na. Maisig ako! Maisog. Sige na, pakatanuas to. Maisog ka. Sige. Hoy, ano ito? Yan, pangatlo. Sige. Ano tatatapo pa rin? Ano ito? Basta madinapa ka Hindi, maisog. Madinapa ka. Eh mo tanawa. Hindi na kilala. Ulat pa na itong buong nag-asawa. Huwag ka na goodman. Huwag ka na goodman. Kaya di ka na nakakilala ako. Maisog ko magdadaras ko na yan, mas magdadaras. At amo nga ni. Kadito. Ay, sir. Pare ano na. Oo, anay. Maisog ako! Maisog ka. Mano Maisog ako! maisog ka. Oh. Ani na good pa rin. Sige. Ilaw pa rin! Ayaw pag inisog mo kakaw. Nagpapakisog-isog ka. Kaya ano? Walay ka nga ni makakusin pagpaturi. Walay ka nga ni makakusin pagpaturi.